Hi! Welcome to I Long Rock Song Request! It's a wonder
welcome back to our YouTube channel. Na-miss namin to. Ngayon lang ulit kami magsha-shoutout. And yun, may pumasok na bisita. And yun mga kaloko, meron tayong bagong jammer. Si RJ. RJ yung kampo na nito na Alejandro Catholico. Kawaii nilo. Next ko yung shoutout. Shoutout sa aking kapatid na birthday niya ngayon si Daryl Ocampo. Happy birthday! Happy Wow! Happy birthday, Daryl! Salamat sa papulutan. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aming YouTube channel. Thank you guys. God bless. God bless you all. Tapos, huwag niyo kalilimutan mag-like, subscribe. I-share niyo yung videos natin. Tapos, huwag niyo kalimutan, mag-like kayo. And kung may gusto kayong sabihin, comment lang kayo doon mga ko. Yan yung kinakabahan. Alright, shout out. Shout out pala, shout out yan pare. Wala. Kaya shout out. All good, all good in the Sorry. Ay, all good. Ayun, shout out po sa inyong lahat. Wala, ay belated happy birthday kay Mamang Tordelisa. Indak, Toriano. Ayun. Happy birthday, Mang. Ingat, God bless. Then, may susunod yata tayong jammer hindi ko lang alam kung sino. Pero abangan nyo na lang. Ito baka sunod-sunod na jammers natin. So stay tuned mga kaloko. Bye-bye. Bye-bye. Peace. Love music. Fish be with you.